Good day kabalen at kumusta na ang lahat? Tayo ngayon ay magte-test ride ng ating TBS XL100 at mag-start tayo dito sa may San Fernando area. Bali, ito yung daan papunta sa dating Pascuhan Village. Madadaanan bali natin yung Jose Abad Santos Avenue papunta ng SM Pampanga, then to Mexico, Santa Ana, at papunta na ng Arayat. Bali yun talaga yung pupuntahan natin, yung sa Arayat. So malapit lang naman ito dito, buhat sa San Fernando. So ito na yung dating entrance ng Pascuhan Village. So malaki na ang nabago niya ngayon. Tignan natin kung ano na ang development dito. Ewan ko lang kung bukas na ito sa publiko, pero tignan pa rin natin. Home of the Giant Lanterns. So ito yung bali pinakabansag sa Pampanga dahil dito ginagawa yung mga giant lantern at tuwing December ay nagkakaroon ng Lantern Festival. So ito yung itsura niya ngayon dito sa may entrance. Malaki yung parking space niya. Hindi ko lang alam dun sa loob kung may ginagawa pa. Palabas na ngayon tayo dun sa may main highway. At yung daan sa kaliwa dito lumalabas yung mga galing ng NLEX. Bali exit yun sa San Fernando exit. So ito yung highway. Malapad yung daan dito. Ayan. So ito na yung itsura ng SM Pampanga. Bali kung didiretso tayo doon, pupunta na tayo ng Mexico, then Santa Ana, then to Arayat. Pero bago tayo dumiretso doon sa pupuntahan natin, dadaanan muna natin yung mga documents natin dito dahil pinarenew natin yung registration ni TBS para nga magamit natin at para iwas huli na rin. So update ko kayo pagdating natin dun sa may Arayat na siguro. A few moments later. At nakarating na nga tayo dito sa may Arayat. Bali itong daan na ito, kung kakaliwa ka dyan, yan yung papunta sa Arayat National Park. Pero hindi tayo dun pupunta. Pupunta tayo dun sa may treehouse, yung pasyalan doon. So ito yung ngayon yung daan papanik doon. At mapapansin mo dito sa motor na ito, yung pag paakyat, medyo hirap siya, lalo na kung hindi nakabuelo. Pero pag binuelo mo na, hahatak naman. At narating na nga natin yung treehouse. So yun yung pinaka signage niya. So dito may mga nagtitinda naman. Kahit wala kayong dalang pagkain, wala kayong baon, pwede ka naman bumili dito. At may mga namamasya ngayon kahit weekdays. Ito, pero pag weekends, marami talagang tao dito. Especially mga bikers, maraming nag-bike dito. Dahil nga maganda yung daan. Dahil puro paahon. Then didiretso pa tayo. Bali yung nakikita nyo yan, yun yung pinaka Forest Ranger Station ng DNR. Yan bali yung pinaka office nila. And then kung didiretso pa tayo doon, hanggang doon na lang yung daan na ito. Bali nakikita nyo, hanggang doon meron pa rin nagtitinda. So pwede ka rin magmerienda ron. And then kung gusto mo na mag-hiking or mag-trekking doon sa taas, iiwan mo yung motor mo rito or yung bike. Pero usually mga biker yung mga pumupunta doon sa taas.
So ito siya, maraming nakapark dito. Siguro pumunta doon sa may mataas na parte ng lugar na to. At nandito na nga tayo sa may bundok. Bali, nasa tapat natin yung Forest Ranger Station. Magpapahinga muna tayo dito. So ito yung first ride ni TBS XL100 Premium. Maglakad-lakad muna tayo dito sa may Arayat National Park. Bali, ito yung signage na. Tapos yun yung Forest Ranger Station. Bali dati may mga ano dito. May nursery dito dati. So yun o, subukan nga natin dito mamaya yung XL100. Mag-off-road tayo dito. Subukan natin. Dito. Dati man daming alaman dito eh. Kunti na lang. Baka nabagyuan sila. Bali doon, meron pang ano, parang private na baka may resort doon, hindi ko alam. Pero tignan natin mamaya. At natapos na nga tayo magpahinga dito sa may treehouse at medyo nakakain na tayo. So yung next destination natin ay yung Kong Dadong Dam. Doon yun sa may parting ibaba. So tara, pasyalan natin yun. So, bali nandito tayo ngayon sa may Arayat Irrigation. Bali ito papunta dun sa may Kong Dadong Dam. So, nandito na rin tayo sa may Arayat. Papasya na tayo dun sa may dam para makita natin kung ano yung itsura nito ngayon. Nakapunta na kami dun ng isang beses. Ganito rin nun, mainit. So, ito yung dam. Dati maraming ano rito eh. Maraming namimingwit, nagpipishing. Siguro banda doon or dahil mainit na ngayon. At pag nandito ka, tanaw na tanaw mo yung Mount Arayat. Ayan o, kung may nakikita nyo doon, parang may landslide doon no? Parang wala man yun dati eh. Parang yun yata yung binilita noon na may nag-landslide dun sa may tuktok ng Mount Arayat. Yun siguro yun. Ewan kung nakikita nyo sa camera.
So pupunta tayo doon sa may Kongdadong Dam. Subukan natin doon si Verdi, si XL 100. Natin kung meron dito. O, bali nandito na tayo sa may Kondadong Dam. At libot-libot tayo dito at tingnan natin kung anong itsura ngayon dito. Bali yung nakikita yung lake doon, hanggang dito na lang pala. Ewan ko kung may butas ito papunta doon sa ilalim. Tapos ito yung mga ano nila, air compressor. Tapos yung local control panel. So, dito nakalagay. So tingnan natin dito kung anong itsura. So yun. Bali meron silang parang mga ano rito, lambat. Ewan ko kung sa isda ito or sa mga water lily. So yan. Bali ito yung ano, Pampanga River. Yan. Kung maalala nyo, dun sa may Gabal doon, yung river doon, yung sa may ano, tawag doon. Yung sa Bato Ferry Bridge. Yung river doon, Pampanga River doon eh. Kadugtong pala ito. Ayan o. Ayan nakikita nyo.
Bali malinis naman siya. Hindi ko lang alam kung gaano kalalim ito. Pero malalim din siguro ito. Bali meron siyang tower na 5 yan. Tapos yung pinakauna doon nakasulat yung pangalan, yung Condadong Dam. Ito ang ganda ng dam dito. Yun. Punta tayo banda rito. Tingnan natin kung ano yung itsura. May banda rito sa side ito ng dam. So may mga bahay pala rito. May daan doon, no? Ayun yung kotse. Baka dito yung daan. Ayun, pinasukan ng tricycle. Bali tatagos yun doon sa may dulo doon kung saan nanggaling yung kotse. Yan yung Condadong Dam. Malakas yung current. Presko naman dito. Mahangin. Yan. Mamaril ko yata, boss. Yan, may nakita tayong mga hunter dito. Hunter ng mga fish. Bali, mamamaril sila ng fish kaso medyo mataas nga lang. Punta naman tayo dito para makita yung pinaka-entrance ng Condadong Dam. Ayun yung pangalan niya. National Irrigation Administration, Pampanga Delta River Irrigation System, Condadong Dam, Arayat, Pampanga. Yun yung pangalan niya. So, tingnan natin banda rito. So, yun pala. Ayun yung mga gate. Kaya kung gusto nyo bumaba, mayagdan doon. Kaya lang mga authorized personnel lang ang pwede pumunta ron. So bali tapos na tayo ngayon dito sa may Condadong Dam at pauwi na tayo. Pero may iba tayong dadaanan ngayon. Yung isang daan na dun sa kabila ng lake para maganda yung view dun. So bali ito na yung daan na sinasabi ko kanina. Kanina galing tayo dito sa kaliwa, ngayon naman kakanan tayo. Pero isa lang naman ang lalabasan yan, dun sa may highway, pares pa rin.
Iba nga lang ang daan dahil sa kabila ito ng pinaka-irrigation system, yung parang ginawang lake. So bali yung dinadaanan natin ngayon, ito yung irrigation canal road. Bali kadugtong pa rin ito nung pinuntahan natin yung Kongdadong Dam. Bali ito palabas na dun sa may Gatchawin, kasi hindi na tayo dumaan dun sa main road dahil matraffic. At para maipakita ko naman sa inyo kung anong itsura dito, bali parang shortcut din ito. At paglabas mo dito sa dulo ng daan ito, bali yun na yung Magalang Arayat Road. At dito ko natatapusin ang video ito tungkol sa pagbisita natin dito sa May Arayat, Pampanga gamit si Birdie, ang TBS XL100 Premium na ngayon lang na long ride. So kung nag-enjoy kayo sa panonood,
please do like, share, and subscribe. At mayroon din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. So see you when I see you, and Toyland Dust is signing out.